saan. Mahangin to. Ayan. May beat na lumalabas. Ayun o. Pakipatay. Yan dito. Kumusta kayo? Guys, pakipatay yung sounds. May beat. Thank you. Alam nyo, gusto ko pa kayong hagdagan ngayon sa mga weekend. Sana, matupad na ang hiling natin. Sana matupad na ang hiling natin. At maupo na ang ating susunod na Pangulo. Maraming salamat sa inyong mahinig pagtanggap. Pagpakan naman natin ang sarili natin. Thank you very much. Dito! Yung first pangarap! Dito! Ngayon naman, gusto niyo po ba na painitin natin ang entablado ito? Sa nagkakaisang Pilipino! Bigyan kayo ng isang mainit na performance dito sa harap. Gusto nyo bang makita magsayaw ang nag-iisang senador natin, Harry Roque? Hinihintay ko na sa inyo ang nag-iisang kasangkalanin sa Senado, Harry Roque! Marunong na, Sojoy! Marunong!
Alam niyo po, kaya po ako nandito kasi po sinusuportan ko po ang ating future President, Bongbong Marcos! At syempre po, ang nag-alaga po kay Daddy na may sakit siya hanggang sa nawala po siya hanggang ngayon, ang ating Vice President! Next, makasama kami sa What's up, Marikina? Gusto ko ba ang karoon? Isabay ko ang karoon. Halinang aralin natin ang TikTok challenge ng Unity. Bali na nga kami. Kasi tayo puntahan lahat. Dalawang piece, ha? Ganyan po. Yan. Para sa challenge, tapos ko na lang. ang kailangan mo. Ikaw. Okay. Papalulang na. Yung Amin na, amin na. 1, 2, tapos bigay ng piece. 1, Two. 2, Sige, sige. Parang gusto ng jacket sa 5,000. Bring me. Parang gusto. Sino gusto ng 5,000? O ito, kanulungan. Magbibigay ako ng 50 pieces na fire extinguisher. Nice niya. Salamat niyo. O sino makakasasal ng fire extinguisher? Pero ang hindi ng mga tao ito. Grabe. O, ano lang yan? Una na ito, ha? Wait tayo, wait tayo. Ano ito? Para nakikita ko lang at nakain sa Marikina. Eto na. Wait tayo, umahin. 5, 4, 3, 2, 1. Ito na siya. Wasak na. Wala nga sila. Kita dito. Itakay mo na yan! Sandali! Sinabi mo na natin, hindi pwede hindi na yung mga kasama dito. O sige na, ikaw na. Tama. Okay. Una ako na kasi mga nagbubuha-buha ng nagkakandahan na nandito.
ko eh. Sabay-sabay na kayo! At hindi magbaba! Alam niyo na kung sino? Ladies and gentlemen, Mr. Randy Santiago! You know, hey, you know. Thank you very much. Grabe, palakpakan po natin, Eric Nicolas! Magandang gabi, Marikina! May kasamang sigaw! Grabe! Sino? Presidente ninyo! Sino? Julius Marillion! Sino? Ang vice-presidente namin! Sino? Parinig niyo sa amin! Parinig niyo sa amin! BBM! Come on! BBM! Sara! Sara Duterte! Sara! BBM! Way! Malaking bagay dito si Willie Revilla. Buti na lang nasamahan mo kami. Saka lang, samahan mo kami at marami. Mahabang gabi to. Eric. Pagmamahal nyo sa susunod na Presidente ng Republika ng Pilipinas! BBM! Marikina! BBM! BBM! Sara Duterte! Sara Duterte! Sara Duterte! Bongbong Marcos! Bongbong Marcos! Mula sa kaliwangan! Ibalik nyo! Napakasarap yung tingnan! Yes! Diyos ko, napakamanas ng katabi ng kusino. Pag halimbawa, meron kayong Huwag nyo na itaas para hindi makaperwisyo. Pero mahalaga, siguradong mag-e-enjoy kayong lahat ngayong gabi! Woo! Ang daming mga guests natin. ganda, oh. Oo. Jump! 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 Nasayaw kami. Alam mo, Kuya Randy, Okay lang. Nandito kami. Inisip. Napakagaling mo talaga, Kuya Will. So, hindi na namin babatagalin lang. Magandang gabi, Marikina! Ngayon ko napatunayan na ang mga taga Marikina ay hindi! Panalo na si Bongbong Marcos! Panalo na rin si Inday Sara! Pero kinakailangan nating tulungan ang mga senatorial candidates sa ilalim ng BBM Sara Unity Team! Kailangan lahat ng 20 batas habang siya ay nasa Kongreso at Senado, kabilang na dito ang Bangsamoro Organic Law at Renewable Energy Act of 2008. Napakasipag at disiplinado dahil likas yan sa mga atletang gaya niya. Ang trabahador niyo sa Senado, number 64, Senator Mix Supiri. Bisyong sigurado, trabador ng Senado. Sagot natin sa krisis ng pangkalusugan. Revolusyonaryo ang magbabago para sa responsableng Pilipino. Walang mayaman, walang mahirap, batas para proteksyonan ng kahit sino upang maging pantay ang bawat Pilipino. Robin sa Senado, safe na safe ka dito. Ultimatum action, walang halong drama. Thank you very much. Alright! Panalo tayo sa ating susunod na senatorial ball. Para
kaisa-isang asawa po galing po sa Marikina. Patunay po yan na ang mga kababaihan ng Marikina gaya ni Ma'am Marides ay siyang pinakamaganda sa buong Pilipinas. Mabati rin po ako kay Kong Mayor P.F. Fernando at nagpupugay po dahil ginawa po niya ang Marikina bilang isang Tiger City sa buong Southeast Asia. Ako po, si Harry Roque, hingi ng inyong suporta para sa Senado. Bakit naman si Harry Roque para sa Senado? Well, ang trabaho po ng Senador, meron pong napakalaking banta sa ating universal healthcare. Yan po ay ang korupsyon sa PhilHealth na nagpapatupad ng ating batas. Binabalaan po natin ang PhilHealth kung hindi kayo mag-uubra. Bubuwagin natin ang PhilHealth, papalitan ng National Health Service nang sa ganon, matanggal po ang mga korap dyan sa PhilHealth. Isusulong din po natin na matigil mo'y medium income country, mahigit 2% pa, 20% pa ang nagugutom. Isusulong po natin sa administrasyon ni Apo Bo. At siyempre po, isa pang mapait na karanasan, lalo na ng mga biktima ng Maguindanao Massacre. 10
Surado talaga Tito. Pero, at